Hello guys. Good morning. Lamig. Laki ng heater ko. Heater yan. So, sa content na to, mag-unboxing tayo. Kasi kahapon nasira yung ref natin, no. Tingnan nyo yung itsura ko. I woke up like this. Ayan mo, teddy bear. Nasira yung yung rep natin. Tapos nireport natin sa boss natin agad. At ayan na nga, dumating na yung rep natin. Pa-deliver sila online. Umorder sila online. So ayan na. Yun yung i-unbox natin ngayon. Lalagay lang natin dito sa kwarto natin. Ang lamig. So, stay tuned lang guys, no? Mag-unboxing tayo. Morning. Yo, what's up yo, no? Once again, Tats Kid Adventure. Good morning sa inyong lahat. Wala kasi tayong makontent, so ito na lang yung i-content natin. Nasira kasi yung ref natin, no? Nasira yung ref natin, tapos nag-report tayo sa boss ko. Nag-report ako sa boss ko. Tapos sabi ko, sir, yung ref ko not working. Agad-agad naman na nag-order ng kapalit. Nag-order siya kahapon, tapos din-deliver kaninang umaga. So, eto na siya. No? I-unbox natin, eto na siya. Para dito lang sa kwarto ko to. Para may paglagyan tayo ng mga soft drinks natin pag summer. So, i-unbox natin. Shout out pala sa Team Germany at saka sa Team Lopen. Ayun. I love you all. Shout out kay Sir BL, Sir Polpol, Sir Nel, Miss Greta, ayan, Jenny Vlogs, Ma'am Bell, at sa lahat po na hindi ko mabanggit, saka sa shout out din sa mga tropa ko dyan sa Team Lopen, ayan, yun si Discarte Meets Vlog, si pare ko Irene Joy, ayan, Bell Vlogs, Rika, Momoka, sino pa yung ba? Dre! Shout out sa Dre. Shout out sa best ko na si Mayaka. Yan. Si Miss Mary. Shout out sa Miss Mary. At shout out sa iyo, Malu Blansa. Shout out sa iyo, Irene Ko TV. Ayan. Shout out sa iyo, Mami Florisa. Sino pa? Titayo. At sa iba pa, hindi ko na maalala. Basta para sa inyong lahat, shout out sa inyong lahat. Admin Lupin, shout out sa iyo, Admin Lupin. So hindi natin mabubuksan. Kailangan sirain yung karton.
Ayan. So, eto siya. Yun. Ref. Maliit lang siya. Maliit lang. Pero okay na rin. Kasi lagayin lang naman ng ano. Lagayin lang ng mga gamit natin dito sa kwarto. Ayan. So, iharap natin. Yan. Ang yaman nila dito sa abroad, no? Sana ganito sa Pilipinas. Kasi tayo sa Pilipinas, pag yung mga ref natin ay hindi gumana, pinapaayos lang natin. Dito kasi, pagkatapos mong gamitin ng mga good for 3 years or 2 years, tatapon mo na tapos bibili ka na lang ng bago. Sa atin sa Pilipinas, tinetreasure natin kasi ang mahal nga dun sa Pilipinas, no? Ang hirap hanapin ng pera sa Pilipinas. Dito, mayayaman yung mga boss natin eh. Oh my God! Ang ganda! Ang ganda, ang ganda. So, itaas natin ulit. Yan mo na. Mas maliit to. Mas malaki yung ano yung... Sorry sa pet ko. Mas maliit yung ano yung rep ko noon. So ito na siya mga lods. Hay nako, salamat. Shout out sa iyo, Ate Flor. Pag gusto ko mag-shout out, nakakalimutan ko yung mga pangalan. Ma'am Sonia. Shout out sa iyo, Ma'am Sonia. Paano lalagyan to ng ano? Paano to guys? Paano lalagyan dito eh? Walang magkakasya dito na ano, pang frozen. My goodness.
to? Ano to ang binili nila? Malakas kaya to? Ayan. Gumagana naman siya. Umiilaw siya. Min. Off. On. Min. Siguro hanggang dito lang. Yan. So dito ilalagay siguro yung ano no. Ang liit eh, ang liit ng space niya. Pakita ko sa inyo Pakita ko sa inyo. So bale ang liit talaga niya. Ang liit lang. Ayan. Maliit lang siya. So hanggang dito na lang muna, no? Ayusin ko lang, titingnan ko kung ano yung pwede natin gawin. Pero ang mahalaga, may rep na tayo dito sa kwarto. And shoutout sa inyong lahat. Bye-bye!